Makakarami na naman tayo ng huli mga hunter. Welcome po sa Dilocano Underpage. Ngayong araw na to ay maglalambat tayo ng banak dito sa ilog ng Calao, Gonzaga, Cagayan. Stay tuned. Maikling video lang po ang gagawin natin ngayong araw na to mga hunter. Dito nga po ay naglalapag na kami ng lambat ni Ka-Hunter Francis at Ka-Hunter Kulot. At sa taas naman po ay naghihila na ng parispis si Ninong Nandi at si Ka-Hunter Kevin. Tara panoorin po yung ganap dito mga ka-hunter. Puno! Magpatay tayo ng ulo guys. Patayin natin guys para di na makatakas. Makakatakas kasi pag ano. Oy. Marami na naman guys. Oh. Nadampo Andre. Marami dyan guys oh. Shoutout muna sa mga ka-hunter natin dyan. Mario Antoque Jr., Bonjeep Galima, Ariel Nachor. Shoutout po sa ating lahat dyan. Ano yung pinitweetit dito na alayo? Ay aman sa yun. Kung nakikita nyo mga hunter ay meron ng mga tao na nagtatanggal para tulungan po tayo na magtanggal ng ating mga nakuhang banak po. Sila po ay taga Minanga, Gonzaga, Cagayan Valley, tabi po ng aming baryo. Magto? Ado dito malaw. Ado dito malaw guys. Oy. Dito nga mga hunter ay hinahati na ni Ninong Nandi yung ating purong dahil hindi pa daw siya kumakain ng tanghalian mga hunter dahil tanghali na po nung kumuha kami mga hunter. Hatian na guys, hatian na. Anak sama kong pamit din alata. Ito apa nag-aburo doon, magtatili ko Epong. Lagi kita turne ya. Bagko nga nakata. Party mo muna ata. Sampai epong basta ka. Kasin mi ata. Kasin na. Wala anakan, kurang man. Nya katanakan.